morning mga kaluto! Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung ang hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Okay, mag-start na po tayo. Dito po, nagpakulo tayo pinakulo na natin yung bangus. Saka pala magluluto po tayo ng sinigang na bangus. Mga kaluto, tatanggalin po natin ang bula ng bangus. Kaya po, tatanggalin po natin yan ay malansa. Yan po, natanggal na natin ang mga bula. Lalagay na natin ang sibuyas, kamatis, pamintang durog, konting patis, onion leek. Antayin natin kumulo ng mga 2 minutes. So habang inihintay natin mga kaluto na kumulo, shoutout muna tayo sa mga kaluto natin dyan sa Kabikulan, Maray na aga sa Indugagos, mga Oragon. Siya nga pala, don't forget to subscribe, like, and share. And pakihit na rin ang notification bell natin para updated kayo sa mga susunod nating video. Kaya po, kumukulo na, ilalagay na natin ang sinigang mix. Haluin lang natin. Mga kaluto, pwede rin kayong gumamit ng siling haba. Naubusan lang ako ng siling haba, pero nilalagyan ko po yan. Ayan po mga kaluto, isusunod na natin ang mustasa. Mga kaluto, ito po yung aking tanim galing sa garden. Ito yung natirang mga tanim ko dati na niluto natin sa salmon. Meron pa tayo natitira, kaya niluto naman natin sa sinigang na bangus. Ayan po mga kaluto, luto na po. Ito po yung sinigang na bangus sa mustasa. Thanks mga kaluto, bye! God bless!